Pupunta po tayo ngayon ng fish pond. Kung anong mapapakinabangan natin na makakain ngayon. Sama ko ang mga bata, guys. Say hi. Hi. Yan po. Yan po. Yan, nakikita nyo po yan. Kalabasan po yan. Yan, nakikita nyo po hanggang dun yan. Hindi po akin yan. Papangkin. Huwag kayo mag-away. Yan, may nahuli. Ay, may isa. Yan. Naligo yung aso na ni Daddy. Makakapang-ulam yata tayo. Baka naman. Seryoso. Ayun. Ayun, may isda. Me too! Me too! Sorry, guys. Huwag maingay. Andito po yung kubo. Kaya lang, sira na. Sira na pala ito. Daming aso dito ah. Guys, may isda. Ay, bangus yata ito din oh. Bangus? Ha? Ay, bulan-bulan? Mamaya. Bangus to ah. Bang. Yun. Ang rami yan ni Daddy nakuha. Ayan, maliliit pa guys. Papa, Ayun. pwedeng alagaan. Ay, na yun. Wire. Ito oh. It's wire. Oh. Ay, so cutie. Pitik-pitik. Ayan siya. Papa, doon yung isdaan. Dito ang alimanguhan. Pati, musa oh. Alimanguhan. Nagpunta doon dito. Hindi ninyo. Alimang, may ano dyan. Papala. Sige! Tulakin mo ako. Kagat-kagat ako dyan. Tumbling sa tutulak sana. Sana ngayong January, mayroong tamo bitin kahit ang 500,000. Ang dali lang ako sa pula limangan. Buhari. Guys, gandang fish pan namin. Yan po, ang laman po ngayon niya ay mga isda. Yan po, napapansin po ninyo may mga lata. May mga lata po siya nakabitin. Yan. Yan po, mapantabuga po ng ibon yan. Yan, naikot po tayo dito. Fish pan tour. Gusto nang maligo ng mga bata. Yan po yung tatay ko. Seryoso.
So guys, maliligo muna kami. Papaaraw ko ma. Ito maki ah. Kaya maliligo pa sila. Oh, wag daw yung kainin. So guys, may bangungol tayo nakukuha. Kaya lang maliliit pa sila. Ito masarap to guys. Sarap to. Kaya lang sa ngayon, di pa natin kukuhin kasama. Medyo maliliit pa. Pero marami na. Marami na. Madami na tayo. May maaani na tayo to guys. Uy, parang nangulog na tayo, Loga? Ay! Ay, may isa pala yung putik. Ayan guys, marami na. Guys, pupunta tayo ng kabila dito. Ano tayo ng tibal. Nakain ba kayo guys ng tibal? Ayan guys, ito. Yan, tibal. Ako lang to kung ano to. Kung matigas na o mura pa. Mas masarap to kung ano sa ito guys. Kung mura pa. Guys, matigas na. Hindi na kaya. Yan guys, ang tibal. Ano guys, maano na, matigas na. Ganda guys yung ano ay medyo mura-mura pa. Mas maganda. Kasi ang masarap. Masarap to yung iutot yun. Tulid na tulid. Dito ulit tayo sa baba. Yan guys yung mga tibal. Mga puno ka mo yan, ilalagay ng labanog. Yan. Yan po ang ginagawang ang lambanog. Yan yung mga puno na yan. Yan. Yung tatay ko. Kinuhaan ako ng anay. Kaya mura yan. Tatang-tama yan. Kaya. So guys. Masarap yan guys pag medyo mura pa. Pero pag matigas na para na siyang ano. Para na siyang nyug. Hinain tayo. Yan sarap guys iutot. Hindi pong hindi ka tatagal na naka-stay ka. Magrereklamo talaga sa yung katabi mo. Guys. Uwi na tayo. Tingnan naman natin dun yung pilihan dun. Ano tayo ng pili? Oh, tayo na, tayo na. Grabe. Ba yan? Ginawa ninyo? Ako. Malaki dito nakuha ko doon. Sige na. Yan, may nakuha daw sila. Oh, let's go na. Tuwang-tuwa sila. Ako din. Tuwang-tuwa sila sa ano. Yan, may mga nakuha sila. Oh. Bangungol ang tawag dyan guys. Bangungol siya yung para siyang ang tawag nga dun. Tabagwang. Ang tawagin. Tabagwang. Ang dami guys na ano isda. Ang laman yan guys ano tilapia, mangagat, basta mangagat. May isda yan laman guys. Go tayo na. Ate Abi. Yan ang nahuli oh, huli. Nahuli ng mga batuta. Kasi po tito making ano tapalang kami nakuruha. Meron. Very good ah. Anong gagawin natin dyan? Iulam natin. Ang dami. Yan guys. Mga ano yan guys, yung ano mga pantanim na nyug. Tatanim yan dun guys sa may ano, sa may gilid dun sa may kadugtong lang din ito ng fish pan. Kaya tubo ng tatay ko yan. Ambit kayo. Para pantanim yan dun sa Aking sundang. okay, sira na yung bahay. Ate Abi, magbuhat ka na Wala na ng yung bahay. ganito. Sa atin. Kaya nung bumagyo ay nagiba. Gaan lang ah, ma. Paalam na tayo si daddy. Ay guys, papain ko sa kanila. Alak. Alak yan, alak. Ha? Hindi yan alak.
Gagawa ko. Yan guys, yung mga pagkain dito. Pili, pili. Sabi, Pili. Yan guys, ang ganda. Ito na nga tayo sa bahay. Kainin na nga natin itong kinuha natin na tibal. Yan, pampaganda ng utot. Bago natin ito kakainin, meron pala akong shout out si Glines Gasok. Yan, sa may bayan. Shout out sa'yo. Alright. Sige, kakainin na natin itong tibal. Ito ang tamang pagbubuo ng tibal. ako naman. Guys. Ang ano niya naman, guys. Wag siyang bukolan. Yun. Wow! Ito sa'yo, ito sa'yo. Hey! Wow, like a jelly. Ay, hindi to sa'yo, pwede na. Para siyang ano guys. Ano na naman yan? Hindi sa'yo, pwede. One more, Papa. Yan guys, so guys. Para siyang jelly ace. Hihigop din yun. Ang sarap siya pa, guys. Parang yummy na niyang laman. Tataba rin. Sarap. Itong mga kainin dito guys na talagang pang survive sa araw-araw. Wow! Sarap. Ganito lang kami guys dati pag wala kami mga makain. Na mga bata pa kami. Wow, galing! Kumukuha lang kami nito. Maraming pagkain guys dati. Ano? Yan. Matagpuya. Talagang inaan. Mancha yan ha, mancha. Guys, doon na nga nagtatapos ang ating fish pan sport. Dito na nga lang guys nagtatapos ang ating video. Nakita nyo na ang pagkain ko ng tibal. Hanggang dito na lang guys at see you on my next vlog guys. Sige, bye bye guys.